名前はジャック・ラグー。ここはヒーローバトルアリーナです。Kasama ko ang hero sa at kasama ko Matsumano Kapida Rabena! そして今日の課題はステップクループトルSteffi Putri! Isusunod ni Matsman ang isang hero helmet sa isang full-size basketball ring! Are you ready, Akihiro-san? Ball is life! Are you ready, Matsuman? Lagi ready, Matsuman. Okay, let's go. Dito tayo. Ready, get set. Fight! Ay! Hero helmet siya! Shoot sa ring ang hero helmet siya! Check, check! No crack! No crack! Gas only! Yes! Hero helmet siya! Okay! So, kahit may point si Matsumang, panalo pa rin! Hero helmet siya! Ano masabi mo, Akihiro-san? Let's go! Ano mas... Galit, Matsumang! Galit! Panalo! Hero helmet siya! Gamitin ang hero helmet mga mamsar para ang driving mo rarong maging safer. Dito lang yan sa Braid Auto Center. It's Braid, it's better.